Hilom. Good day guys! Ano ka ba ulit sa ating channel sa mga palang araw sa lahat? Kasi makapag-share naman tayo ng ideya sa inyong mga motorsiklo. Today's vlog ay nais ko lang i-share kung bago ka magkabit ng piston ring at piston at cylinder block na bagong rebore, ay dapat mo itong malaman guys, konting tips lang kaya na-share ko sa inyo para iwas overheat na rin sa inyong mga motorsiklo. So before mo siya kabit, dapat i-check nyo muna yung piston at saka yung liner. Kung di ba siya masyadong matigas pagpasok sa gitna. Tulad nito guys. Pakihawak ng kamera. Sa mga baguhan pa dyan at nagaplano mag-DIY na mag-install ng kanilang motor pagkatapos magpa-rebore. So wag mo nyo nang install guys. Dapat nyo itong malaman. At least dagdag alaman na rin kung sakaling iwas overheat na rin sa inyong mga motorsiklo. So kapag bagong rebore, natural na makinis talaga ang ating liner guys. Tulad nito, di ba? Wow! So, itong motor na ito ay nagkaroon ng overheat. Tapos pinarebore ko siya. So ang gusto ko lang i-share ay bago mo siya ikabit, dapat i-check nyo muna yung piston at liner kung hindi ba siya masyadong mahigpit sa gitna. Dapat smooth lang siya. Kasi nga guys, kapag naka-experience yung motor na kinamit mo agad, hindi mo alam kung maganda ba pagka-rebore, may tendency na magkakaroon ng pag-overheat ang yung block. So tulad dito guys since ito ay bagong rebore, bagong piston, ito ay rebore 50. So ayan, harapin sa camera. Ayan guys, rebore 50 siya. Tapos, ang una niyong gawin, huwag mo na siya install yung piston ring guys. Dapat yung purong piston lang, saka yung liner ang ating makikita. Tulad ito. Unang gawin nyo, ipasok mo siya sa kuan. Ipasok mo yung piston sa gitna. Siyempre sa gitna guys, yan. So, sa part na ito, dito yung nagkaroon ng medyo matigas. Diyan, sa gitna. Yan guys. Yan. Dapat, kunting tulak lang ng isang daliri. Hanggang ma-reach niya yung top talaga. Yan guys, Kapag ma-reach niya yung top, ng isang daliri lang ang tumutulak, tulad nito, yan, okay yung pagka-rebore. Halimbawa, pagpasok nyo sa piston, tulad nito guys, pagpasok nyo sa piston, maluwag na siya agad dito sa gitna, maluwag siya, tapos hanggang dito sa top niya, maluwag siya, pagkatapos ma-rebore, may tendency na magkaroon ng piston slap ang inyong motor. Ano ba ang piston slap? Ay yun ang pagkaluwag ng piston sa gitna ng liner. Ito guys. So since pagpasok mo ng piston tulad nito, di ba? Hindi siya nahuhulog. Yan, medyo smooth na siya. At may medyo pagkatigas sa gitna. Tulad nito guys, kita nyo naman, di ba? Matigas siya kapag tinutulak ko ng unti, dandahan. Pero kapag maluwag na mismo, pagpasok sa gitna, automatic, smooth siyang pasokin, napakaluwag, tulak ng kamay, although hindi siya nahulog. Yung sinasabi ko kina, yun ang mangyayari sa ating piston. Magkaroon siya ng piston slap. Para siyang connecting rod. Sa unang andar niyan, hindi niyo mamalayan na unti-unti nang gumagalaw yung piston. Pero habang tumatagal, siguro mga 1 week after o 1 month, doon na lumalabas ang tinatawag ng piston slap. Yun ang pagkaroon ng pagluwag ng piston dito sa ating gitna. Pagkatapos natin siyang ma-rebore. So isa din guys, para maiwasan natin ang piston slap, dapat gumagamit din tayo ng may brand na mga piston. Para maiwasan din ang pagkulo ng piston at pagluwag ng liner sa ating bagong rebore na block. At ang gusto ko i-share din guys, para maiwasan din ma-overheat ang ating motor, dapat dito sa gitna, hindi masyadong maluwag din. Para maiwasan din ang pag-overheat, hindi masyadong mahigpit. So yan guys, itong una, piston slap, kapag sobrang pagluwag, after nating ma-rebore, yan, pag tinutulak natin, medyo maluwag siya, may tendency piston slap yun. Pero sa isang kaso naman ito guys, na-share ko sa inyo, kapag pagpasok ng piston dito sa gitna at napakahigpit, pagtulak natin ng isang daliri, napakahigpit talaga, although matutulak natin siya, may tendency na magkaka-overheat ang ating block or piston. Bakit? Kasi napaka-sobrang higpit ng piston. Dapat smooth lang, tulad nito guys, smooth lang yan, dandahan lang. Pero pag pinilit natin, itulak yung piston, mahigpit talaga, wag nyo i-attempt na i-assemble ang yung block kasi ang nangyari, overheat. At magkaroon ng gas-gas ang ating piston at biglang namatay ang ating motor kapag paahon, kapag namimirisa ang ating motorsiklo. Yun, at pagkatapos ating bagong rebore. So kadalasan sa iba dyan guys, mga bagong rebore at ang DIY, naka-experience na overheat dahil nga hindi nila chine-check nyo muna ang kanilang piston sa loob ng block. Sa kanila i-install, automatic ni-install nila agad kasi at tingin nila okay ang pag-rebore. Ang pag-rebore kasi guys, hindi kasi yan gawang kumpanya. So mano-mano lang siya. Kailangan talaga magkaroon tayo ng pag-check sa ating block at liner kung okay ba yung pagpasok. Tulad nito.
So Lods, boss, kapag naka-experience ng ganyang senaryo, na tulad ng sinabi mo, napakahigpit ng piston pagpasok sa gitna, kahit itulak, kaunti lang ang matutulak, ang gawin nyo, ibalik nyo sa reboring machine at ipapahunin nyo. Yun ang sabihin nyo sa nagre-rebore. Boss, suli ko yung block kasi matigas ipasok, hindi siya masyadong smooth. Ang mangyari kasi nito, boss, kapag pinilit ko, magkaroon ng overheat tulad ng mga kasama ko. Ganun ang alibay mo sa napaparibor. Kasi ang gawin naman guys, ihuhunin nila yan. Babawasan na lang, kaunti lang, para magkaroon ng pag-smooth tulad nito. Unti-unti mo siya itutulak ko. Yan. Yun ang mangyari kapag sobra ding higpit ang ating piston overheat. Ang pangalawa, kapag sobra namang maluwag pang pagtulak, halos magaan lang pagtulak ng ating daliri, mangyayari, magkaroon din siya ng piston slap, yung ingay na parang connecting rod habang tumatagal. So yun guys, dapat dapat sa nag-DIY kayo, huwag nyo muna i-install yung block at i-check nyo muna yung piston sa piston ring. Sa piston ring naman guys, nais ko lang i-share sa inyo, siyempre kapag bagong rebore, magkaroon talaga yan ng may clearance ng ating piston guys. Di tulad nung sa hindi pa natin siya ma-rebore, may gap talaga siya na napakalayo. So ganito na pag-install ng piston ring para double check na rin kung okay yung gap, singnipis lang na papel ang makapasok. So ganito guys, oh. Ganyan lang, tapos pasok nyo natin yung piston. Yun, oh, napakasimple lang. At i-check nyo na ang gap sa gitna. Yan guys, oh. Yan. Yung gap na yan sa gitna, dapat ganyan kanipis yung bagong install nyo na piston ring. Para hindi talaga magkaroon ng usok ang ating motor pagkatapos natin siyang maribor. Yan guys, oh. Singnipis lang na papel ang makakapasok dyan. Kapag matagal na kasing motor at umusok, malayo na ang distansya ng gap na yan. So yun guys, sana sa video ito kahit maikli lang ay nagkaroon kayo ng idea kung nagkakalaman na rin kung paano kayo mag-DIY pagkatapos yung magparibor sa inyong motorsiklo. Maraming salamat sa laging panood at laging pasuporta ng aking channel. As always, laging mag-ingat sa manyo. God bless.